Ayan guys, deliver tayo ngayon. Mag-deliver tayo ng parcel. Tara, Mercedes. Ito yung pangarga ko ngayon. Helicopter. Grabe, you know. Alpha helicopter. Tara, try natin yan sa biyahe natin kay Kuya Will. Tinatali niya na. Tali ng maigi yan. Baka lumipad yan. Let's get started. Drive safe. Escort yata tayo. Sa natin susunod yung escort natin. Escort tayo nakasunod. Diyan ka lang ha. Escort tayo guys. May preno din siya eh. Alam mo rin eh. Continue straight. Pamahulong yung chopper natin. Walang tali. Lang picture mo na. Go. Yun. Okay, goods. O ba na yan, delivery. Turn left. Tawin namin na para bayaran agad tayo. Uy, may checkpoint. Shortcut tayo, shortcut. Turn left. Turn right. Continue straight. Mabilis itong Mercedes natin. Ito yung ginagamit.
Exit right. Exit na tulit pa yun. Sabagay. Yan ang mag-turbo na tayo, nagmamadali tayo eh. Yes. Shortcut tayo. Kaliwa tayo. Kanan tayo dito pre. Turn right. Turn left. Grabe, lakas ang plate. Uy. You have reached your Old destination. behavior eh. Dito na tayo. Ayan. Nag-isip natin. Kaya, reverse. Layo yata. Makita. Taas na natin. Hindi ko makita. Palagpag paradaw. Uy, ang last yan. Alright. Good.